morning everyone. Ayan, tambay lang to. Good morning po mga ka-Tres Maria. Shoutout po sa lahat ng tutusok dyan. Tusok lang po, sapat na. Ayan, tambay lang po para maka-update lang tong aking munting bahay. Itong aming munting bahay. So ayan, iiwan ko lang yan dyan guys. Tatapat ko lang dito sa puno ng dalanghita. I-mute ko po kasi parang may pa-music sa malayong kapitbahay. Maririnig. Kaya mute muna. Yung bunga lang ng dalanghita ang ating background. Kahit na
Paano ba magharap nito? Hindi ako marunong. Iharap ko dito sa akin habang nagwawalis ako, guys. Yan. Hi! Good morning! Samahan niyo ako, magwawalis ako. Magwawalis ako, guys. Good morning. Parang naririnig yung pamilisig sa kapitbahay. Sa kapitbahay na malayo. Karatig lupa. Karatig farm. Naririnig yung pamisik ng kapitbahay na malayo. Baka makapiright ako. Ay, yan, lakas pa man din. Naririnig ata. I-mute ko muna, guys. Mute, mute, mute.